Ay, nabudol na naman tayo ng noon. Pero this time, bumili tayo ng ating bagong sapatos. Nike. What's up? Beke naman, Nike. Meron isang libre magandang Air Max. Pero ito, binili natin ay ano ba ito? Running shoes. This is what they call Nike ay ganda siya, fantastic. Size 41. Tadaan. Tadaan.